guys, good morning. My name is Pulisya ako kung first time ka sa aking channel. So, sagutin lang natin itong isang mga katanungan na uh, galing kay Mr. Jun Villar, ating minamahal na subscriber. No? Para malinawan ano ang resulta ng plea bargaining of the accused. Uh, FYI guys, kung maririkol nyo, no? ang plea bargaining, kung sa term palang bargaining, ito yung yung acquies ay, in general, ay nakikipag-bargain ka doon sa prosecutor or together with the defendant kung ano ang pwede mong ma-avail or kung, kung sa ano makaliser ka sa penalty. Pero hindi ibig sabihin nun ay absuelto ka na. So, ibig sabihin, handa mong uh, tanggapin kung ano yung uh, sentensya na mas makakabuti sa iyo. For example, ang, ang commonly, uh, ang bargain yung mga maliliit lang na kaso. Kasi para, in short, ma matapos na. At uh, commonly, para makaabil ka ng probation. So, take note again, guys. Ang uh, probation ay ito yung mayroon kang final sentence. Tinatanggap mo yung sentensya para makaabil ka ng probation. Da, ang, na, ang probation ay ang, ang, parusa nito ay dapat ay 6 years lang, maximum 6 years para makaabil ka. At take note, may qualification ito. Ang una nito ay may sentensya ka ng maximum of 6 years, dapat ay first time offender pa. Okay? Para makalabas pa agad. So, ang resulta, ang tanong, kung ikaw ay nakabail, mag apply ka ng provision, of course, hindi ka na, ay, okay. Kung ikaw ay nakabail, ulitin ko ah. Pero kung mga kikipag ka, ano ba ang resulta? Makukulong ba o hindi? So, dapat, kapag nang bargain ka, naka-under bail ka, kung plano mong mag apply ka ng provision, dapat ang makuha mong sintensya ay 6 years lang maximum. So ngayon, hindi ka makukulong ngayon. Kasi kung nakapag-bail ka nga, ay malaki yung kaso mo. Tapos yung sentensya mo ay above six years. So siguro, panahon na para aminin mo, para malisir yung charge mo. For example, yung kaso mo ay medyo mabigat pero under bail. So ngayon, nasa labas sa ngayon. Ang tanong ni Mr. John Villar, ano nga ba, makukulong ba ang resulta after makipag bargaining So, depende po sa sentensya. Ngayon, nandiyan ka nga para makipag-bargain, para maabil mo yung probation. Kasi kung ang kaso mo, for example, ang penalty nito ay above six years. So, para maabil mo yung probation, baka pwedeng makipag-bargain ka, o uh, honorable court or prosecutor, pwede ko bang pag-inamin ko ba itong kasalanan ko Uh, makakamit ko ba ang sintensya na maximum of 6 years para ho ba para maka-avail ako ng probation so sasabihin ng prosecutor depende pag-aaralan ko pag pinag-aralan niyan sinagot ka oh yes sige ganito para maka-avail ka ng probation since na itong sintensya mo ay above 6 years ang penalty so ngayon pag inamin mo to pwede ka naming bigyang consideration na Ima maximum natin ng 6 years tapos agawa tayo ng final sentence at ga-apply ka ng provision so hindi ka makukulong which is na in versus doon kung nakabil ka nga hindi ka nakulong hindi ka nakipag-bargain tuloy lang ang kaso in the end sabihin na natin after 5 years uh, magkakaroon ka ng final sentence na above 6 years kasi hindi na-less yung penalty mo So, in the end, kulong ka. Diba? So, unlike nang kipag-bargain ka, natapos yung kaso mo, na nagkaroon ka ng final sentence, nakuha mo yung tinatawag na final sentence na hindi lalagpas sa 6 years, at after nun, pag nakuha mo yon mag apply ka ng provision kasi qualified ka naman. So, hindi, ang tanong, nakulong ka ba? Hindi. Unlike na hindi ka magpag-bargain, tuloy lang ang kaso, o nga, pansamantala, kasi nakabail ka, hindi ka, pinabayaan mo lang, lumaban ka, pero natalo ka, in the after 3 years, 5 years, or 10 years, years. So ngayon, balik, kulung, kukulong ka ngayon. Kasi hindi ka, hindi ka nakapag-bargain. Ito, Mr. Villar, ha? So yung resulta po ng bargaining, kung ang tanong mo, makukulong ba, o hindi, So, depende po sa resulta ng ibibigay ng prosecutor. Okay? Pero probably kapag nakipag-bargain ka, siyempre nga, kung medyo maliit lang naman yung kaso mo at kaya naman i avail yung probation, yun ang resulta, hindi ka makukulong. Pero kung mabigat talaga ang kaso mo, na kahit, sabihin na natin, mayroong mabibigat guys na kaso na under bail, pero kahit makipag-bargain ka, hindi ka pa rin pagbibigyan ng prosecutor na maka-avail ng provision. Kasi nga, masyadong mabigat yung kaso mo, although available yan, no? So, ma serve ka pa rin ng partially or maaaring one-fourth ng sentensya bago ka maka-avail ng tinatawag na hindi na yung provision. May mga ibang tawag na doon tulad ng parol. Yun na yun. Ang parol, eh, kailangan, ayun yun yung mga sintinsyang mabigat above six years na mag bago ka bago kayo i-reward sa iyo yan, mag apply ka muna sa, ay, eh, mag, magsiservice ka muna sa kulungan ng mga ilang taon. Sabihin na natin, five years to, basta may mga minimum yan. Bago ka maka ng parol, temporary na kalayaan, ay, eh, conditional na release. Ngayon, kung na-violate mo yon, so balik ka ngayon sa kulungan. May maraming klase ang parole, May conditional, may absolute. Depende. Okay? So, iyon po yung paliwanag sa plea bargaining. Kaya kung maliit lang naman yung kaso nyo at pagbibigyan kayo ng judge na i-apply sa probation, why not? Pero kung gusto nyo lumaban, nasa sa inyo yan. So, sipatin nyo na lang kung ano yung mas magandang, mas lesser na maaabel ng accused. Pero hindi ibig sabihin nun, na kapag nakipag-bargain ka, ay wala ka ng kaso. Tuloy pa rin ang kaso. Ang logic dito, pinipilit mo nga lang, ay gusto mo lang mamadali, matapos, o gumagawa ka ng paraan na hindi ka makulong. Kahit tanggap mo yung sintensya, Lalong-lalo lalo na kung ang sintensya ay under ng probation or covered ng probation. So, yan naman talaga ang pinakamaganda. So, kasi iniiwas natin yung accused na makulong, which is na pag nakulong ka kasi, ay parang hindi ka na magbabago. Lalong lalala ang sakit ng accused. Alam naman natin yan na sa kulungan talaga ay hindi pa nga tayo experience no? Pero hindi maganda ang mga karamihan na sinasabi doon ng nakalabas ay hindi maganda ang kanilang nararanasan. Unang-una, overcrowded yan. Okay? Kaya, yun po ang purpose ng bargaining. Pwede kang mag-guilty para maliser yung penalty mong makukuha. Kaysa naman pahabain mo yung kaso, in the end, eh, talo ka ba? talo ka naman talaga. So 'yon. 'Yan po ang resulta. So depende po 'yan sa magiging offer ng prosecutor. Pwedeng mayroong kulong, mayroong hindi kulong. Pero probably sa maliliit na kaso eh. Ang karamihan dito yung mga kaso ng under 9165. Lalong-lalong na yung mga section 11 or 5. Minsan yung section 11 or 5 or section 12, depende po yung case-to-case basis kung papasok po yan sa provision. May mga, ano po kasi yan, may mga tinitingnan na senaryo. Kung yung position mo ng drugs, lalo na yun, eh, maliit lang naman, ay binibigyan nila, kinocovered yan ng provision. Pero pag masyado ng uh, malaki, so life imprisonment po. Ayun po yung explanation ng plea bargaining. Depende po sa kaso kung may kulong o wala. Pero probably, kaya ka nga makipag-bargain para hindi ka makulong. Okay? So yan lang po ang ating masasag masasabi sa plea bargaining. Kasi na well, hindi, ko hindi ko na hindi ko na iyaano dyan yung word by word definition ng plea bargaining. Check nyo na lang sa Google. So yan po, oh, my name is Police Jaco. at isang like naman and subscribe sa ating channel. ah uh, muling nagsasabi, hindi po lahat ng puli, ng criminalistic ay nagpupulis. Yung isa po ay nasa YouTube at your service. See you in my next video. Thank you for watching.